Magandang araw ano. Bali, ngayong araw mag-unbox tayo ng bagong kagamitan. Kasi dumating yung in-order kong gamit galing ng Japan kahapon. Binuksan ko na kahapon pero ngayon ko sasama ko sa mga tools natin. So kung nakikita nyo, yung nandito sa harapan nyo ngayon, yan, look natin, model 233, isang analog na EM model din, EM 7000, yung Sanwa na T360, at saka yung 771 natin na digital. Yung oscilloscope natin, dalawa yan, Handtech, isang PC at saka isang desktop. Saka meron tayong frequency generator. Yan, mga station natin, power supply station, soldering station. So bali dito lang tayo ano. Dumating kasi kahapon yung order natin na digital multimeter. Yan, galing ng order natin to, galing ng yan. Pag mayroong GP, so Japan, Kanagawa, Japan. So ang courier natin is FedEx. Yan, FedEx. Sanda yan, yan o. Courier natin is FedEx. Tapos unbox natin to. Yan, ito yung laman ng digital multitester na model PC 7000. Yan, bali yan yung laman nito. So meron siyang manual, tsaka ito yung buong digital. So yan yung kasama, isang thermal probe. Tapos ito yung ano natin, PC. Ito, tanggalin muna natin. Yan. So tabi muna natin yung ano, box. Tapos open lang natin. Yan, bali ito yon, si PC 7000. So meron na siyang PC link. Meron na rin ang kagandahan ng dito is meron siyang dual AC at saka DC through RMS. Yan. Tapos on natin. Meron din siyang capacitance, dual display. So yan, umiilaw din. So bakit tayo bumili nito? Kasi meron tayong mga repair minsan na kahit na yung digital na tester na yan, merong instances na hindi kaya. Kaya minsan nagda-doubt ako sa sarili ko na baka yun lang din ang problema no ng ginagawa natin, pero kailangan nating mag-upgrade ng mga kagamitan para ma-achieve natin yung gusto nating mga test na hindi tayo naghaka-haka lang. So ito isang dahilan kaya bumili tayo nito. Kung mapapansin nyo, punta tayo dun sa internet, type natin Sanwa. Yan, naka-type na yung Sanwa multimeter. So ito, yan, click natin to. Bali yung multimeter natin, digital DDM, DMM, is naka top of the line ni Sanwa, yung PC 7000. Ang kagandahan dito, pag click natin, kasi meron siyang 10 to 20 kHz. At saka yung logic frequency niya, meron din siyang 5 Hz.
hanggang 2 MHz. Napakalaking tulong sa atin ito. Tsaka yung capacitance hanggang kaya niya is 25 millifarad. So yung malalaki na. Tapos yung accuracy nito is almost 0. Yung sa DC makikita nyo 0.003% plus 2. So almost 100% yung accuracy nito. Kaya natin naman binili to. Pero hindi pa to yung mahal. Kasi hindi naman masyadong mahal to eh. Ang pinakamahal dito is yung ito, si PC 720. Ang nakagandahan dito is meron siyang data logging yan. Eh, hindi ko naman kailangan yan. Kaya dito, ito yung kinuha ko. Tsaka tulad din nung isa, top of the line din yan, si EM7000 na analog. Para naman, kaya naman ako bumibili kasi nga meron ako mga test na minsan nag-aalangan ako sa tester, kaya bumili tayo ng makabagong tester para naman yung diagnostic natin, yung diagnostic na ginagawa natin talagang accurate, at saka dagdag na rin sa sa mga customer natin na tumitingin sa atin na magiging trustworthy tayo na technician. Hindi ko man ma-perfect lahat na magawa, pero pagdating sa gamit magiging trustworthy tayo o magiging trusted tayo na technician. Pwede nyo namang sabihin bakit ka pa bumili, kasi meron naman tayong oscilloscope, nakikita naman lahat dito. Minsan kasi hindi ko masyadong nagagamit, nagko-concentrate lang ako minsan sa digital multimeter at saka analog, yung EM isa. Yung ganitong dalawa, yan, si 360 at saka si 771, pang basic na troubleshooting lang natin ginagamit yan. At saka yung si Fluke, kaya naman nakabalot yan si Fluke kasi ayaw kong masyadong magkaroon ng moisture para hindi masira yan. Ang inaano ko lang naman yan, nirereklamo ko lang yan is matakaw sa battery. Although dito sa Sanwa, subuko na kahit na yung battery tumatagal ng siguro na mga 6 na buwan na dyan pa naglolobat. Yan, hanggang wala pang 3 buwan o wala pang 2 buwan yung si Fluke, wala na, nauubos na yung battery. Ang mahal pa naman ng battery na ginagamit ko dyan. Eto, lang, energizer lang ginagamit ko, pero yan, energizer na yung mahal, pero hindi pa rin umaabot ng 3 buwan. Kaya dito na ako sa At saka kagandahan ni Sanwa kasi meron siyang PC Link. Si Fluke kasi wala pa akong nakita na may PC Link si Fluke. Pero yung PC cable nito, pang dito sa likod, hindi kasama doon sa presyo na binili natin. So ang price range pala nito, tingnan natin. Punta tayo kay Shopee at saka kay Lazada. Nung binili ko to sa Japan, nagbayad pa ako ng import tax dito, yung duty and taxes na almost 3,000. Tapos yung halaga dito is nasa $250. So kung kukumpyutin nyo yan ng peso is nasa around 14,000 or 14,000 plus. Hindi pa kasama yung duties and taxes na binayaran ko sa custom. Type natin PC 7000 Sanwa. Yan, nakikita nyo kay Shopee, nagre-range naman siya ng 15 ang PC 7000, o meron ding 20.
Kaya naman ako hindi nabili dyan. Kasi minsan nabili ako dito ng hindi kagamitan yung stereo. Yung dumating sa akin wala nang laman. Pioneer yung binili ko. In-order ko na car stereo. Pero pagdating dito sa akin, kaya karton na lang ang dumating sa akin. Wala na yung laman. Kaya pagkagamit, minsan talaga nabili ako sa labas. Ito sa Japan. Yan naman sa labas din. Pati ito sa labas din. Ito, binili ko to personal sa Saudi. Yan, nung nag-Saudi ako. Tapos ito naman, matagal na sa akin to, almost 10 years na to. Binalik ko lang ginamit kasi yung bagong bili ko nito nasira doon sa ginawa kong, wala kasi akong ibang tester na pwedeng isakripisyo na para malaman lang yung voltahe na lalabas, kaso nasira din. Kaya binalik kong gamitin yan. Tsaka meron naman tayong isang ganyan, di okay na yan. Yun lang. At saka kay Lazada PC 7,000. Okay naman sa inyo kung kung meron talagang nabili kayo na trusted dito, okay lang naman kahit na hindi na kayo bumili sa labas. Wala kay Lazada, walang display, si Shopee lang. Pansinin na natin Sanwa. Wala. So wala si Lazada, si Shopee lang. Yan. So hindi ko naman kayo ini-encourage na bumili ng ganito, kailangan niyo lang kailangan niyo lang mag-upgrade para in the near future na kung meron kayong tinetest na nag-aalanganin kayo, na doubted kayo doon sa pagtitest nyo, kailangan nyo talagang mag-upgrade ng gamit. So, bali yan yung mga gamit natin lahat. Di ko na patatagalin, hanggang dito na lang siguro. So magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Meron pa kasing, pasensya na, meron pa kasi akong mga video na hindi pa na-edit kasi gawa nga ng marami akong tanggap nga ngayon na trabaho, kaya walang panahon sa pag-edit at saka pag-post ng video sa YouTube. So ito lang muna kasi na-excited din ako dito pagdating anong itsura ng bago nating gamit. So hanggang sa muli, maraming salamat ulit